Lord, patawarin mo po kami, Lord, sa aming pagkakasala, Lord, sa gawa at sa salita, Lord. Lord, thank you so much, Lord, sa mga blessings, Lord, na iyong pinagkakalob sa aming araw-araw, Lord. Lord, ikaw na punawang bahala sa aming mga hanap buhay, Lord. Ikaw na rin punawang bahala sa amin, Lord. Ito lang po ang aking isang magdalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Yan kasi daan na po. ay magmumula po sa magandang balita ayon kay Marcos, Kapitulo 13, versikulo 24 hanggang 37. Ang pagbabalik ng anak ng tao. Subalit sa mga panahong iyon, pagkatapos ng kapighatian iyon, magdidilim ang araw, hindi magliliwanag ang buwan, malalaglag mula sa langit ang mga bituin, at magugulo ang mga kapangyarihan sa kalawakan. Pagkatapos, makikita nila ang anak ng tao na dumarating na nakasakay sa alapaa, may dakilang kapangyarihan at karangalan. Susuguin niya ang kanyang mga anghel sa apat na sulok ng daigdig upang tipunin ng mga ito ang mga hinirang ng Diyos. Unawain ninyo ang aral mula sa puno ng igos. Kapag magulang na ang mga sanga nito at nagkakadahon na, alam ninyo malapit na ang tag-araw. Gayun din naman, kapag nakita ninyo nangyayari na ang mga bagay na ito, malalaman ninyong malapit na ang kanyang pagdating. Siya ay paparating na. Tandaan ninyo, magaganap ang lahat ng ito bago pa mamatay ang mga taong nabubuhay ngayon. Lilipas ang langit at ang lupa, ngunit ang aking mga salita ay mananatili magpakailanman. Ngunit walang nakakaalam ng araw o ng oras na iyon, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man. Ang Ama lamang ang nakakaalam nito. Mag-ingat kayo at maging handa, dahil hindi ninyo alam kung kailan ito mangyayari. Ang katulad nito'y isang taong naglalakbay sa malayo. Iniwan niya ang kanyang tahanan
kung kailan darating ang Panginoon ng sambahayan. Ito ay maaaring sa takip siling, sa ating gabi, sa madaling araw, o kaya ay sa umaga. Baka siya'y biglang dumating at maratnan kayong natutulog. Ang sinasabi ko sa inyo ay sinasabi ko sa lahat. Maging handa kayo. Magandang umaga po sa bawat isa, mga kapatid. At pag-uusapan natin ngayon ay yung muling pagdating ng ating Panginoon. In short, the end of the world. Sino sa inyo rito yung nakakaalala na may nagsabi na noong December 2012 ay end of the world na? December 22 yan kayo o December 21 ay end of the world na. Kaya sa mga nabuhay po rito noong 1990 earthquake, sino rin po ang nakapagsabi o may nabalitaan na yung lindol noong 1992, yung nagpabagsak ng Hyatt Hotel ko sa Baguio, ay end of the world na pala yun. 1990 po, saktong 1990, July 16, 1990. Meron pa po mga umabot sa World War II nito, mga kapatid. Noong binagsak ng US ang kanilang atomic bomb sa Nagasaki, sa Hiroshima, Japan, yung mga taga doon, akala nila end of the world na rin. Ano po? At noong mga early 1900, marami rin pong mga religion sa sektang Kristyanismo ang nagsabi na end of the world na. Kahit dito 2000. Pero siyempre, 2020 na, dito pa rin tayo humihinga. Alam nyo ba, mga kapatid, maging yung mga apostol noong panahon ng ating Panginoong Jesucristo, akala nila darating din ang end of the world doon sa panahon nila. Kasi sa itinuro ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid, talagang naniniwala yung mga nakikinig, yung mga Israelita, na yun ay mangyayari during their lifetime. Kaya nga dumating ang gera noong 66 to 70 AD, kung hindi ako nagagamali, noong nagkaroon ng Roman-Jewish War. Yung mga buntis, pinagpala ka kung noong mga panahon na yun ay hindi ka buntis. Pinagpala ka kung noong mga panahon na yun ay nakatira ka sa kabundukan. Kasi talagang pinapaslang na po ang mga Hudyo noong panahon na yun. Kaya akala nila ay end of the world na rin sa kanila yun. At sumapit din ang yung tinatawag nating krusada, kung saan itong Roman Empire, lahat ng hindi umaalim sa relihiyong Kristyanismo ay pinapatay nila. Binabansagan kang witch. Bagamat ikaw ay naniniwala sa ating Panginoong Jesucristo, kapag hindi ka kaalim sa relihiyon ng Roman Empire, ikaw ay papatayin. Kaya ilang daang taong din ang naganap, mga kapatid. Ang alam rin ng mga taong yun ay end of the world na rin para sa kanila. Kayo ba, mga kapatid, naniniwala ba sa end of the world? Hindi. Ha? Naniniwala pa ba? Sino hindi naniniwala sa end of the world? Ay, napakarami niya. Yeah, hindi naniniwala. Okay. Sino naman ang naniniwala sa end of the world? End of the world. Anong pinaniniwalaan ko nung mga hindi nagtaas? Naniniwala kayo kay Ivan? Ay, pastor doon na patitigilin ngayon end of the world sa lalim mangyari. So, mayroon po
bagamat ang Biblia ay 2,000 taon na, talagang mawawala sa isipan mo o matatapos nga pa ang mundo ito. Kasi pansinin natin mga kapatid, yung kahirapan, pagrabe, yung nararanasan ng tao, patindi yan ng patindi. Kaya yung pag-asa na pinangahawakan natin nung simula pa lamang natin nakilala ang ating Panginoong Jesucristo ay unti-unti ang nag-fade. Kaya na maraming Kristiyano sa umpisa talagang todo bigay sa kanilang pananampalataya, todo bigay sa worship, pero as time goes by, mga kapatid, nawawalan sila ng gana. Bakit? Isang rason doon, hindi na nila nakikita na applicable pa sa buhay nila yung itinuturo sa loob ng iglesia. Kasi nga naman, yung batayan ng ating katuruan ay 2,000 taon na ang nagkakaraan. Eh, hindi mo ako magtataka mga kapatid. Pero nais ko lang bumalik sa Genesis 1:1. Ano yung Genesis 1:1? Ito yung ginawa ng Diyos ang mundo. Tama po? Pero hindi lang mundo ang kanyang ginawa. May 3 bagay po tayong dapat isipin na kung saan nakapaloob yung existence ng tao. Yung pagiging tao natin. Unang-una po, sinabi ni Moises na ginawa ng Diyos ang lahat. Maging ang kalawakan ng 6 na araw. 6 days. Yan po yung time. Yan ay panahon. Lahat po tayo nag-expire. Tama po ba? Yan. Lahat ng bagay na nakikita natin mayroong expiration. Wala po immortal. Kahit yung sinasabi natin stainless steel ay kakalawangin din po yan. Ano po? Wala kasi yung talagang masasabi mo immune ka sa paglipas ng panahon. Number 1 yung time. Pangalawa yung space. Yan kalawakan. Ginawa ng Panginoong Diyos yan. Yung atmosphere. Itong hangin na hinihinga natin mga kapatid, yan ay nakapaloob sa salitang space. Yung dalawa na, yung una time, yung panahon, tapos space, espasyo. At yung pangatlo, yung matter. Matter. Anything that occupies space. Ibabalik tayo sa grade 1. Is called matter. So, yeah. Anything na nag-occupy ng espasyo. Diba, parang ito, matter. Tayo, matter. Ayun, mga kapatid. Okay? Tatandaan natin yung time, yung space, at yung matter. Mga kapatid, pag-aaralan mo yung buhay ng isang astronaut, pag pumunta ka sa kalawakan, iba yung panahon doon. Iba yung time. Yung akala mong 3 araw ka pa lang na nasa universe, na nag-iikot doon sa satellite, ay katumbas na pala ng 3 taon. Ganon katagal. Ano ba mga kapatid? Ang ikot ng ating planeta ay 24 hours. Pero pag pumunta ka sa Jupiter, iba. Iba yung oras doon. Iba yung panahon doon. Kaya kung nagkakamali, mas matagal. Yung Mars, punta ka sa Mars, sobrang tagal ng araw. Ibig sabihin yung daylight nila doon, sobrang haba kumpara sa gabi. Kaya pagka pumunta ka sa space mga kapatid, yung panahon nagkaka-iba-iba. Hindi tayo pare-pareho. Ito yung balik ulit tayo sa physics naman, sa college. Ito yung sinasabi ni Albert Einstein na theory of time relativity. Time relativity. Bagamat pareho kayo nasa loob ng oras, pero yung oras ng ibang tao, iba. Sa oras mo, halimbawa, nag-i-enjoy ka. Di ba kapag nag-i-enjoy ka, ang bilis ng oras? Kumpara doon sa
titigan mo yung orasan. O kaya tamad ka doon sa ginagawa mo. Ang tagal ng oras. Siguro si Tita Marcy tingin sa orasan kung kailan siya mag-out. Kumpara doon sa mga bata, pagsapit ng gabi, magreklamo ka para kasi ang bilis ng panahon. Yun yung time, theory of time, relativity. Siyempre, tayo, matter, yung nakakaranas ng panahon. Matter ang nakakaranas ng panahon. Ang hangin ba nakakaranas ng panahon? Nakarinig na ba kayo yung hangin na may-expire? Wala pa, no? Wala pa. O kaya naman yung oxygen nag-expire, wala pa. Yung ulap nag-expire. Nag-iiba lang ang kanyang formation, pero nandiyan pa rin sila. Ano po mga kapatid? So matter, bagamat tayo yung matter, tayo po yung pinaka-expose doon sa salitang panahon. Time. Pag i-adjust natin yung sinasabi ng ating Panginoong Diyos dito, ng muli niyang pagdating, pag ilalagay natin iyon sa atin, sa matter, ang ibig sabihin ng mga kapatid, yung araw na mamamatay ka, yung araw na mag-expire ka sa mundo ito, yung na yung second coming sa iyo. Alam niyo ba kung bakit? Nasaan po kayo 2,000 taon nang nakakaraan? May naalala kayo? Ay, isa lang. Wala. Nung nabuhay po si Rizal, may naalala kayo? Baka nakaselfie niyo po si Rizal. Wala. Balik po tayo nung binahan ng Panginoong Diyos nung panahon ni Noah ang mundo. May naalala po tayo kung nasaan tayo nun? Pero yung ay nangyari 6,000 years ago na. 6,000 taon na pala yung nakaraan nung binahan ng Panginoong Diyos yung mundo. Hindi natin maalala kung nasaan tayo. Ano yung naalala nyo? Yung pinanganak kayo, maalala nyo? 1 year old. May naalala ko kayo 1 year old? 2 years old. 3 years old. 3 years old. Sino po ang may naalala dito yung 3 years old? Kaya kasi paring ibigay po, may naalala daw siya nung siya ay 3 taon. Kaya pansinin natin mga kapatid, nung bago tayo ipanganak, wala pa tayo, hindi pa tayo matter noon. Hindi pa tayo solid matter. Kaya, hindi natin ramdam yung flow of time. Hindi natin ramdam yung space. Hindi natin ramdam yung pagdaloy ng panahon. Kasi wala tayo. We are not yet a matter. Ngayon, nung pinanganak na tayo, hindi rin natin malaman kung ano ang nangyari nung tayo pinanganak. Nung tayo yung egg cell at sperm cell pa lang, hindi rin natin alam kung ano ang nangyayari nung 2 years old na tayo. At bagamat sa katandaan namin ngayon, unti-unti nag-fade yung awareness natin pagdating sa time. Ano po, yung buhay natin nung nakaraan, 10 years ago, 20 years ago, halos hindi na natin maalala. Halos nakakalimutan na natin yan. Ang tatatak na lang sa memory natin, sa awareness natin, ay yung mga karanasan na kung saan tayo ay sumaya, tayo ay nasaktan, at tayo ay naghirap. Anong ibig sabihin ng mga kapatid? Tayo, matter, napakalimitado po ng ating awareness sa panahon, sa time, at sa space. Kung babasahin mo natin yung Book of Daniel, mga kapatid, mayroon doon na isang
na ang 1,000 taon sa tao o 1,000 years ay para lamang isang araw sa ating Panginoong Diyos. Pwede ba yan? Kaya pag ang Panginoong Diyos natin, mga kapatid, nagplano, hindi yun yung panahon na nakapatungkol doon sa ini-expect natin na mangyayari yung plano niya. Halimbawa, pag tayo kasi nagplano, gusto natin ura-urada. Pag may gusto tayong mangyari sa buhay natin, na gusto natin darating agad-agad. Kung hindi man agad-agad, matagal na yung 6 na buwan, di ba? Pero Panginoong Diyos, hindi. Tignan po natin si Abraham at si Sarah. Nanganak si Sarah, 90, 90 years old na si Sarah. Nung ipinanganak nila si Isaac, posible pa ba yun? 90 years old si Sarah, mga kapatid, ay talo na niya yung nagminumos na. Talagang wala na yun. Talagang kuyon na yun. Anong El Niño na yun. Diba sa mga babae? Wala na. Wala na yun. Pero, sa Panginoong Diyos, kaya pala niya. Mayroong kapangyarihan ang Panginoong Diyos na baguhin yung panahon para kay Abraham at para kay Sarah. Kasi yung 90 years old, sa pananaw ng tao, imposible na yan. Mga anak, imposible na lang magkabigyan. Kahit si Abraham, maraming lakas yan. Kahit gumamit pa siya ng kung ano-anong vitamins, wala na yan. Pero sa Panginoong Diyos, He is beyond time. Siya lang gumawa ng time. Kaya beyond siya ng time. Sabi dito, mga kapatid, babalik ang anak ng tao. Yun ang ating Panginoong Jesucristo. Pero sa panahon yun, pagkatapos ng kapig, hatian iyon. Mayroon po kapighatian na binanggit ng ating Panginoong Jesucristo. Ito po yung tribulation, mga kapatid. Tribulation. Pero kung tayo nakakaranas ng kapighatian, hindi na natin kailangan hintayin yung tribulation. Ang kaso kasi, mga kapatid, maaaring yung panahon na yun ay hindi na natin abutan. Ano ba yung tribulation period? Period, ibig sabihin, yung tribulation na yun ay saklaw ng panahon. Mangyayari yun. Hindi lang natin sigurado kung maabutan natin yun o hindi. Yung tribulation period, yan ang pagbuhos ng Panginoong Diyos sa kanyang 7 galit. 7 mangkok ng galit. Mangkok, bowl. 7 bowls of anger. Na-discuss natin yan, na-share ko na yan ng mga nakakampa. Sa 7 bowls of anger, mga kapatid. Yun yung even the 1/3 of the population of the earth will die. Mamamatay, 1/3 ng populasyon ng mundo. Kaya itong COVID na to, wala pa sa kalighingan yan. Maraming infected sa COVID, pero pagdating sa death rate, pumunti lang yan. Hindi sa Revelation, mga kapatid, isa sa mga bowls of anger of God, 1/3. Kung mayroong 6 na bilyon, ang mundo ngayon, 2 bilyon ang mamamatay dyan. Imagine. Ano pa, mga kapatid, yung mga creature sa dagat, mamamatay din. Yung buwan, magiging kulay pula, kulay ng dugo. Yung araw, magiging kulay itim, hindi na magbibigay ng liwanag. Yun ang mangyayari, mga kapatid, sa tribulation period. Yun ang napighatian na binabanggit ng ating Panginoong Jesucristo. 7 taon po yun, 7 years na mangyayari yun. Doon sa mga tao, maabutan yung panahon na yun. Pero ipagpalagay natin, hindi natin naabutan yun. Yung kapighatian sa konteksto ng tao, yun
kapighatian, yun yung mga trials, yun yung mga kahirapan na nararanasan ng buhay ng tao. Kaya dito mga kapatid, sa turo ng Panginoong Jesucristo, malinaw na malinaw na lahat ng tao ay magdaranas ng kapighatian sa kanilang buhay. Kristiyano ka man o hindi, merong kapighatian na mararanasan ka sa iyong buhay. Matter, mga kapatid, sabi natin kanina, sila yung mas nakakaramdam ng time dahil sobrang ikli ng panahon ng matter. Sino po ito pinakamatanda na? 80, 71. Kapag ikaw ay nabuhay ng 71, mga kapatid, ay matagal na yan. Di ba? Matagal na yan. Yung 71 na yan. Ngayon, habang patanda ka ng patanda, kayo ngayon kay Ante. Ang pangalan Ante Reyes. Ante Carmen. Sa edad nyo yan, Ante, hindi ba mayroon din sa kaisipan nyo na hinihintay nyo na lang yung takdang panahon? Normal yun. Kasi kung ikaw yung taong matanda na, at sa tingin mo ay nagawa mo na yung dapat mong gawin, ano na lang ang gagawin mo? Hihintayin mo na lang yung takdang panahon. Diyan, mga kapatid, mas mararamdaman mo na yung panahon, yung paglipas ng panahon, bawat araw, bawat oras, bawat minuto. Kaya kapag ikaw yung taong nabuhay noong panahon ng digmaan, kada segundo, napakahalaga sa'yo. Kasi malay mo, may bumbang sumabog dyan sa harapan mo. Tapos na pala. Ganun din yung dumating si Bagyong Ulysses, si Bagyong Rolly, yung mga tao na segundo, aware na aware sila sa panahon, sa buhay nila. Kasi isang iglap, maaaring mawala yan sa'yo. Okay, mga kapatid? Kaya ito, hindi na natin kailangan balikan pa yung 2,000 taon. Bakit? Sila, yung mga namatay, kasama yung mga apostol, yung mga unang Kristiyano, dahil wala na sila sa pangangatawan, hindi na rin sila matter, hindi na rin sila aware sa flow of time, mga kapatid. Kaya kung ikaw ay namatay noong 1780, dahil ikaw ay napana ng isang Roman soldier, o kaya ikaw ay initak ng Hudyo, yung kamatayan mo yun, hanggang ngayon, wala na. Wala ka ng memorya, parang isang segundo na lang yan sa'yo. Hindi ka na aware sa flow of time once you are dead. Ano na lang ang gagawin mo? Wala. Tulad ng panahon, hindi ka pa sinisilan na hindi mo alam ang nangyayari, ganon din ang mangyayari pag ikaw ay namatay. Isang araw, darating na lang itong panahon na sinasabi ng ating Panginoong Hesus na kung saan lahat ng patay ay kanyang bubuhayin para sa judgment day. Doon ka muli magiging aware. Bakit? Kasi bibigyan ulit tayo ng katawan para maging aware muli sa panahon, sa kanyang itinakda. Kaya mga kapatid, yung end of the world, okay lang kahit hindi ka na maniwala. Ito ang paniwalaan mo, mamamatay ka. That is the end of you. And once na ikaw ay nag-end, nag-expire, hindi ka na magiging aware sa panahon, ang susunod mong makikita ay ang ating Panginoong Jesucristo lang. Ang bilis, di ba?
Ang bilis. Ang bilis. Kaya nga, yung nung nakaraang usapin natin, habang nabubuhay ka pa, mag-i-invest mo na yung pananampalataya na mayroon ka. Gumawa ka ng kabutihan. Diba sabi natin Panginoong Isus, pinainom mo ako nung ako'y nahuhaw. Binihisan mo ako nung wala akong may suot. Pinakain mo ako nung ako'y nagugutom. Binisita mo ako nung ako'y may sakit at nakakulong. And so on and so forth. Yun ang mga dapat natin gawin habang tayo ay aware pa sa panahon na mayroon tayo. Okay, nagbigay din ng ating Panginoong Jesucristo, mga kapatid, mula sa puno ng igos. Ano yung puno ng igos? Fig tree. Isipin nyo na lang yan, mga kapatid, yung mangga. Bagamat itong mangga ay hindi na yata natural ang kanyang pamumulaklak because of climate change. Pero balik tayo kung normal pa yung climate natin. Ano ang mangyayari pag nakita ninyo namumulaklak na yung mangga? Anong susunod sa pamumulaklak niya? Mabuhay na. Mayroong sign, mga kapatid. Ganon din yung explanation ng ating Panginoong Jesucristo doon sa puno ng igos, sa fig tree. Maging aware tayo sa panahon na nangyayari. Ano ba yung mga pangyayari na dapat maging aware tayo, mga kapatid? War, gera, earthquake, yung mga bagay na hindi normal, yung mga kahirapan na hindi normal, yun ang magsasabi, mga kapatid, na yun ang mga signs na papalapit na ang pagdating ng ating Panginoong Jesucristo. Pagamat walang nakakaalam ng araw o oras, sinabi yun ng ating Panginoong Jesus, parang yan na magnanakaw madarating. Hindi mo alam. Kilala niyo kung sino yung magnanakaw na yun? Di kamatayan yun. Kamatayan, si Angel of Death, kasama yun. Napakalaki niyang, ano ba yun? Weapon. Pag yan tumaan sa'yo, at hindi mo alam, yun na nga, mga kapatid, yung end of the world para sa'yo. Okay. So, dito, mag-ingat kayo at maging handa dahil hindi mo alam kung kailan ito mangyayari. Gayon din naman, magbantay kayong lagi dahil hindi mo alam kung kailan darating ang Panginoon. Huwag po kayong mag-focus doon sa panahon na kung saan itong lahat ay magaganap. Kasi lahat po ito magaganap. Mag-focus po tayo sa buhay na mayroon tayo ngayon. Okay po, mga kapatid? Kasi ang panahon, hindi natin makukontrol yan. Yung espasyo, yung space, hindi natin makukontrol yan. Ano ang pwede natin kontrolin? Yung matter. Yung buhay natin ngayon. Ang tanong, handa na po ba kayo mamatay? Sino ang handa na mamatay? Taas ang kamay. Isang kamay lang. Ano ang dahilan at hindi ka pa handa mamatay? Marami ka bang pangarap? Ipagtalagay na lang natin, mga kapatid, ngayong araw yung pagdating ng Panginoong Jesucristo. Dumating. Ayan. Tapos isa lang naman yung tanong niya, anak, handa ka na ba? Amen. Sa mga sasagutan mo, yes Lord, handa na po ako, lasang ka ng kamay. Isa, dalawa, tatlo, apat, limahin, o babae pa. Diba, titingin lang naman, yung nagtaas. Anin. Ngayon, mga kapatid, yung anin ngayon, pagpalaan kayo kasi kayo yung mga sa rapture. Kayo, yung rapture, yung katawan mo, wala. Tapos, mapupunta sa alapakan kasama pa rin yung gusto daw. Sa mga hindi pa, Lord, hindi pa ako handa. Marami pa akong gagawin.
yun yung tribulation period. Yun yung 7 years na puno-puno ng paghihirap. Okay? At ang naglilid po doon si Antichrist. Meron pa kayong 7 taon. Yung abutin ng mga pangarap, graduate muna sa kolehiyo, tulungan mo ng mga magulang, marami pa. Magpatayo pa ng children's department. Kaya hihintayin ko pa po si Pastor Ray, hindi pa kasi dumarating. Baka magbigay ng ayuda. Kayo yung maiiwan sa tribulation period. Sa mga handa na, very good kasi wala na kayong iisipin. Wala na kayong problema ayun mga kapatid. Yung nagkagandahan. Kaya naman yung tayong pag-asa, yung promise ng ating Panginoon Diyos na isang araw, mabibigyan tayo ng reward. And that reward is eternal life. Kung gusto mong mag-ista, hindi gawin ko sa kalangitan, hindi ka mamamatay, hindi mo na kailangan baka. Mga kapatid, baka na doon sa heaven nakakalipad ka. Yung mga bagay na gusto mong gawin mo sa kaharian ng Diyos. Hindi ka naman kasi mamamatay. Pero kung dito, mga kapatid, masyado kang attached sa mundong ito, ay yan ang nakakatakot. Yan ang nakakatakot. May kasabihan tayo, expect the unexpected. Baka dyan, sa sobrang attachment mo sa mundong ito, dyan ka dinalaw nung magnanakaw, dyan ka dinalaw ni kamatayan, tapos na. Paano pa ngayon magagawa mo? Yan yung istorya, hindi ba nung mga nakakatakaraan pa, kung nakikinig kayo kay Pastor, yung istorya ni Lazaro at ng mayaman. Anong nangyari kay Lazaro? Di ba si Lazaro mahirap? Lagi siya doon nakatambay sa bahay ng mayaman. Sa Maynila. Kaya itong mayaman na ito, hindi man lang pakainin. Si Lazaro, hindi man lang bilisan, hindi man lang tulungan. Nung namatay siya ng dalawa. Si Lazaro, nandoon sa busog ni Abraham. Maganda yung lugar niya, maganda yung sitwasyon niya. Nasaan yung mayaman ng mga kapatid? Napunta sa place of torment. Uhaw siya, init siya kasi walang tubig, walang hangin. Tapos hirap na siya sa lugar na yun. Yun ang nangyari mga kapatid. Biglaan na kamatayan ng dalawang yun. Hindi alam ng bawat isa na mamamatay na pala sila. Kaya purihin ang Panginoon, magalang ka kung sa panahon na ito ay panangitan mo, handaan ng mamatay. Ibig sabihin sa kahandaan ng kamatayan mga kapatid, wala ka nang kailangan balikan ka. Wala na kasi ginawa mo naman yung kaya mo. Hindi naman lahat kaya mo gawin. Meron ka namang limitasyon. Tumulong ka naman. Ngayon, dahil sa kagustuhan mong magpahinga at makasama o makatabi ang piling ng Panginoon, ay handa ka na. Very good. Palakpakan nyo ngayon mga sarili nyo kung handa na. Kung handa na kayo. Kasi hindi kayo problema doon sa sinasabi ng ating Panginoon Diyos na kapighatian. Doon sa mga gera kahit sa COVID. Hindi yung problema niya ng mga kapatid. Lumatay, sabi nila. Kung panahon mo na. It's all about your readiness. Kung handa ka na ba talaga, yun ang pinakapunto ng ating Panginoon sa Kristo. Hindi pa natakutin kayo, magbubuka na mundo. Hindi. Para ilagay na sa kaisipan ng kanyang mga tagapakinig na dapat handa na kayo ngayon pa lang. Hindi pa man dumarating yung gera ng 70-80. Hindi pa man dumarating yung pagbagsak ng atomic bomb. Hindi pa man dumarating yung bakuna kay COVID. Dapat maghanda na kayo. Kasi ito yung pag-asa na pinangahawakan natin mga kapatid. Okay? Ready? Handa-handa na kayo. Hindi naman kayo mawawala. Paganda na kayo eh. Alam niyo naman yung patutukuhan ninyo. Alam niyo naman na hinimit kayo ng ating Panginoong Jesucristo. So anong gagawin natin?
makapagtanggol o isalba gamit ang pananampalataya mo. Kahit anak mo yan, kahit jowa mo yan, kahit nanay o tatay mo yan. Faith is personal. Salvation is personal. Ikaw yan. Kung ano ang ginagawa mo sa buhay mo, ikaw yan. Nasa sa'yo yan. Di ba, Bilisa? Yeah. Ganon din si Balang. Ganon din sila Laibe, sila Ilan. Yan, sila Kuya Bong. Kung ano yung ginagawa nyo, yung pananampalataya, yung grasya ng Diyos sa inyo yan, yung salvation, yung marami sa inyo,